evening mga katropa. Dito po tayo sa Calasiao, Coca-Cola plant. Kakagaling ko lang po sa Santa Barbara. Nag-PFC po kami, Picture for a Cause. Yan, ito yung mga ilaw nila. Yan yung kanilang mga pailaw. Diretso tayo ng Karanglaan. Meron doon mga bentang mga parol. Check natin kung mga magkano yung mga yon, para may idea tayo kung bibili tayo. Yan, welcome Dagupan. Pasok natin dyan, dyan na yung Karanglaan. Dyan yung mga pailaw na binibenta, mga parol. Anong tayo ng parol kung magkano yung mga parol nila dito. Yung mga ganito, Yes, like 2.5 po. 2.5 yan, star. Eto, yung malaki, 5,000. 5,000 na yan, ano? Yan, 2.5 po. 2.5 itong mga to. Yes, sir. Eh yung mga ito, yung mga may sabit-sabit, 1.8 sir. 1 set. ilang piraso? 12? Ay, 10. 10 sir. 10 yan. Yung kulay niya, steady lang. Steady lang. Parang ganito sir. Ah, ito lang. 1.8. Yes sir. 1.8 siya. Ayun. Yung mga malilit, 1.5 ano yan? 1.5 yan ano? 1.5. Pag yung mga yan, 2.5 din yan. 3,000 sir. Ay, 3,000 na yan. Ganyan din, ito. Yes sir. 3,000 din. Opo. Yan, bulaklak. Ganyan din. 1,000. Pero, ilang piraso lang? 5. 5 lang. Steady rin. Steady rin. Para alam kung ano. Sabihin yung presyo. Yan po yung checkpoint papasok ng Dagupan sa Karanglaan. Meron pa yung mga pailaw dito sa kabila, mga benta. Yan. So ito yung marami. So yung isa nagsusulo doon, mag-isa niya nagbibenta. Dito magkakatabi sila, ang dami.
Parol. Ay, sir. Ilan po kayo, Check ko sir? lang. Canvas lang para ano, alam natin ano. Yan, sa tapat naman. Tayo dito sa kabila naman. Baka natin balikan yung mga presyo nila dito kung magkano. Yung sa kabila meron na tayong idea. Dito naman mga pailaw nila. Meron dito ano, Anli, Samyok. Magkano yung mga ganyan nyo, yung nasa baba? Yung mga yan. Po. Iba-iba ba yung presyo na? Ma'am? 2.8 po. 2.8. Yung malaki. Po. May bawas pa naman po. Pero pag yun po, 3.5 po. Itong mga, 3.5 po. yung mga to. Ito po, 4.8. Pero may bawas po mga yun. Iba-iba yan, no? Malaki yan, no? Sige. Tingnan. Yung mga yan, yung mga kalesan, ayun, yung ganyan, yung maliit na, ano? Ito ganito, karwahe. May maliit Ito yan. 4.5. Ako, yung maliit po. Magkano yung maliit? 2.8 po. 2.8 yun. Pwede natin, ano? Ano yung pinaka mababa mo dyan kung sakali yung mga parol na, ano? Mura lang. Ano bang pinaka 1.5 budget po. mo dyan? Ano siya? 1.5 yung yun. Mga 1.5 lang. Yan, yung, yan. Yung pinakabalik ko, nasa baba. Ayun, nasa baba. Hindi, okay lang. May nakailaw dun eh. Opo. Oo. Yung last price nun, sa 1.5. 1.5 lang po. Wala na po kasi tig 1.2 namin. Ay, may ano pa sana. Okay, 1.5. Mababa. Ay, meron pa daw po pala. Para alam kong sabihin. Opo, opo. 1.2 yung pinaka ano. Opo. Sige, ikot muna ako. Salamat. Canvas pa. Tingin lang. Ha? Hindi, grabe na nga ako. Tingin lang, tingin. Canvas lang, i-ano natin. Ayan, si Kuya. Galing kami dyan sa Santa Barbara. Ah, galing kayo? Oo, nagpipicture-picture para ng mga bata. Canvas lang.
pinakamababa nyo na parol? Mga pinakamababa. Mura. Mura na parol. Yup. Magkano? Magkano yung ano mo? Pinakamura? Pinakamura? Oo. Pang ano lang. Para meron lang parol na matawag. 1.5 sir. 1.5 yan. 1.5. Nag-ano lang. Naghahanap. Pag yung ganyan na ano, yung Reindeer? reindeer, oo. Naglalakad na. Reindeer. Meron pa naman dito sa loob sir. Sige lang. Hindi. Nag-iikot din lang. Para at least alam na kung saan pupunta. Yan. Pare-pareho lang sila ng presyo. Yan. Pati ito binibenta niya to. Magkano po ito? 2.8 yan. 2.8. Bilin. Bilin ano? Maganda ng ilaw. Halos pare-pareho lang sila ng presyo. Balik tayo dun. Natin. Parang 4 yata sila dito. Yung pati yung mga ano ate, sila din gumagawa dyan. Yung mga kasama nyo dyan na nagbibenta. Pares po sir. Kanya-kanyang gawa ano. Ang galing. Ang kuling sila si. Walang kuling yan sila. Magkano pinakamalit na parol mo, ate? Yung pinakamaliit sir. Oo, yan. Wala po sa'yo ng 600 siya. Pati nga yung ilaw niya, meron dito 600. naka-switch. Kita mo kayo sir yung... Tingnan ko lang para ano. Yung? Tiny. Maliit lang. Sige nga, i-ano mo nga yung ilaw niya. 600. Sige, gumapa ka niyang masisira. Last price na niya yan, no? Para alam kong sabihin kay Mrs. Pakita ko yung video niya. Maganda. Okay sa akin. Itanong ko kay Mrs. sir. Kasing ganda namin. Oo. Magaling yung gumagawa. Ang hirap niyan, ano? O sanayan lang.
Sanay na sa hirap, sir. Sa hirap. Oo, kailangan talaga. Oo, kailangan Ilang taon na kayo nag... Parang hindi ko napapansin to. Ah, Oo, nung ano, malilit pa itong mga anak ko, nagtitipila lang ako sa angkol ng asawa ko. Tapos nung namatay siya nung 2016, ayun, nagtinda na rin ako. ay si kuya ang ano dati. Yung angkol ng asawa ko. Oo. Taga saan kayo, sir? Hindi, dito din lang ako. Maluwid, Tagupan. Oo. Nakikutsi ko naman ako, sir. Dito, halos kapitbahay lang. Dulo, sa kabila. Sa may dikit na rin. Ako, taga doon. Pero asawa ko, taga dito. Ay. Dito sinasara nyo lang, no? Tinatakpan nyo lang. O, buong araw na nakalabas. Buong araw. Pinapasok namin, nilalabas. Grabe. Kaga lang. Abot na ng isang oras. Paglabas. Oo. Alas 6, nag-ano na kayo? Yes, sir. Naglalabas na kayo? Oo. Pag di mo pinasok, kanya-kanyang kuha na. Libre. Mas gusto ka na yung magtiis kami kaysa yung pagdilat ng Nenakaw. umaga, wala na. Isa lang, masakit na yun. Ang galing, oh. Wala pa kasing ano sa bahay, eh. Parol-parol na. Pag-inik, pwede na ganito. Sir. Pwede na. Yung ilaw niyan tatagal ng ano rin, taon. Ilang taon. Oo. Maalala mo. Oo, wag yung ano. Basta siguro hindi nakalabas sa umuulan, ano. Dito rin, sir, pag outdoor. Ay, meron din. Pwede siya. Katulad dito, pang outdoor. Oo, yung mga naka-save siya sa ano, yung mga ilaw niya, no. Grabe. Kabisado nyo na yun. Sakit ang kamay mo dito pag kuwan. Sa akin naman, balakang. Balakang. Dapat mataas yung ano. Wala, mahirap mesa. Pag nahulog. Sige ate, balik ako. Salamat. Yung number niyo dyan sa taas, yun pa rin yan. Active pa rin yan. Yung 091 dito sila ng active. 0918. Ayan yung active. Sige. Para ano? Salamat, salamat. Yan, naikot na natin sila. May idea na tayo, may 600. Pinakamababa, yung maliit, 600. Okay na yun. May parol na kayo sa bahay. Yung number ni ate nandun sa taas, pwede nyo siyang i-message siguro yung mga taga dito, mga malapit. Pwedeng umorder sa kanya. Ayan. Sige guys, uwi na ako.